what is up again sa inyo mga idol and welcome back sa ating channel. And for today's video is pag-usapan naman natin kung ano ba yung mga bawal sa buntis na sa ganoon is may iwasan nating may apply ito at para na rin may iwasan na makunan yung mga inahin nating buntis. So alam ko interesado ka sa video na to. Let's go! Magandang araw po sa ating lahat. So maganda po yung panahon ngayon at talaga pong ramdam na po natin yung Pasko. Sobrang lamig po ng simoy ng Pasko mga idol. So good morning po sa inyong lahat mga idol. At ngayong araw nga po yung panibagong araw, yung panibagong video na naman yung gagawin natin mga idol. Sa ganun is magkaroon na naman po tayo ng mga bagong ideas and knowledge. So hindi nga po tayo expert, disclaimer lang po. Ngunit nag-share lang po tayo ng experience natin. Based lang po sa experience yung mga tinuturo natin at hindi po tayo nagagawa ng gawa-gawa lang dahil po yung mga tinuturo po natin ay sa mga na-experience na rin po ng iba mga idol at marami na pong nakagawa din ito mga idol. So ngayon nga mga idol, so konting kwentuhan muna tayo mga idol. So napansin nyo ba yung mga nag-i-import sa mga groups? So nag-i-import sila ng mga imported na bowers, mga full bloods. So siguro grabing puhunan din yung mga ini-invest nila dito, siguro mga milyon. So yung mga kambing is ini-import natin from Australia or US, then ibabiyahe papunta dito sa Pilipinas. So talagang napakagagaling din na magkondisyon ng mga taga-ibang bansa dahil yung mga kambing na kahit sobrang layo ng biyahe is safe pong nakaka-uwi dito sa bansa natin at talagang mga healthy po mga idol. Kahit po sila is madudungis, okay lang po talaga ng mga ang sarap tingnan dahil nga ang tataba nila, mga healthy sila at kaganda pong pagmasdan ng mga full blood na yon. Kaya lang, syempre ngayon, konti lang yung nakaka-avail nun dahil nga po, kapos po yung iba sa budget at yung mga kaya lang po ng iba is mga upgraded. Pero soon, I hope na halos lahat tayo is makabili din ng mga ganong full bloods na sa ganon is maranasan din natin kung paano ba mag-alaga ng talaga mga maraming imported na kambing at maranasan din natin yung mga pagpapaanak ng mga ganong imported na talagang napakaganda at napakalalaki. So ngayon is meron nga lang tayong alagang dalawang full blood, pero yung mga alaga ko dito is mga pure breed na, mga F3 yung iba, then yung ilan is mga native na binenta na natin, at saka yung mga buang, saka yung mga upgraded is binenta na po natin. Ngayon ang focus po natin mga idol is yung mga pure breed nga. Nang sa ganon is ma-upgrade naman po yung pag-aalaga natin mga idol. A few moments later. Mga idol, so pag kami inahin kayong alam yung sure ball na buntis. So ano ba yung ibig sabihin ng sure ball? So masasabi natin sure na talaga na buntis pagka yung nakita na natin yung development ng daddy niya. At saka especially yung tiyan niya pagka yung talagang iba na yung laki. So pag sa umaga, hindi pa tayo nagpapakain sa umaga, kita na natin na talagang malaki na yung tiyan niya. So parang busog. So meaning nun is buntis talaga yung isang kambing. At ang isang nakakapagpa-sure talaga is yung mga development sa daddy niya. So dapat nakikita na natin yung pamamaga or paglaki ng daddy niya sa pagbubuntis ng inahin sa loob ng 3 months going 4 months. Namamagana po yung dede niyan. So makikita na po natin yung development ng paglaki ng dede at masasabi po natin na ang kambing po talaga natin ay buntis po talaga mga idol. So mga idol, so yung mga bawal po sa buntis is kinakailangan malaman din po natin agad na sa ganon is maiwasan po natin i-apply yung mga bawal sa mga buntis nating inahin. So ano ba yung mga bawal? So yung una kong masasabing bawal mga idol ay yung pagbibigay po ng antibiotics sa mga buntis na inahin. So lalo na mga 4 months ng buntis, so malapit ng umanak dahil 5 months po ang pagbubuntis ng kambing at manganak na po sa 150 days or 146 days or 145 days. So equivalent po nun is 5 months po mga idol. So 5 months po ang pagbubuntis ng isang inahin at pag naka 150 days po or 145 days is
manganganak na po ang isang inahin na nagbubuntis po. So ganun po yung cycle ng pagbubuntis ng mga inahin natin. So kinakailangan, iwasan nyo magbigay ng antibiotics lalo na hindi po kinakailangan. So yung iba, may mga sipon daw yung mga inahin nila, nag-a-apply agad ng antibiotic gaya ng mga Tylosin. So makukunan po talaga yung mga inahin nyo. May mga antibiotics, may mga nagsasabi na may mga antibiotics daw na talagang hindi po talaga, halos lahat po ay hindi safe sa buntis. Pero meron po ako isang nagamit na product ni na Sir Ian Zamora na amoxicillin na LA, Amox LA kung tawagin, tsaka yung bromhexin, magkasabay po yun, binibigay ko sa buntis. Dati nung may sipon, so sinubukan ko po yun, hindi nga naman po nakunan yung aking inihing buntis. Then tinanong ko sa kanila kung safe ba sa buntis, sabi nila safe po daw sa buntis yung Amox LA na antibacterial at saka yung bromhexin na magandang panunaw ng plema ng inahin. Ngunit mga idol, pagka alam nyo na hindi naman gaano kalala yung ubo at sipon ng inyong mga inahing buntis, mag-apply muna kayo mga idol ng herbal. So mag-isip muna kayo ng mga bagay na pwedeng pang alternatibong panggamot bago po tayo magsagawa ng pagbibigay ng antibiotics. Upang maiwasan na rin po na ma-stress at makunan yung mga inahin yung buntis. So sa paggagamot ng herbal mga idol, so yung iba, pinapakain nila yung oregano. So sa unang mga isang linggo is ayaw daw kumain dahil nga syempre hindi nila basa-basa kakainin gawa nga ng amoy. Pero yung mga para sa akin yung mga kambing na maalam kumain ng oregano is mas maganda yon dahil may mga benefits na makukuha yung mga kambing pagka kumakain ng oregano. Dahil nga ito yung isang gamot na herbal na nakakapagpagaling din ng sipon na tubo. So hindi naman po basta gagaling yung inyong mga inahing may ubot sipon pagka yung pagbibigay nyo ng herbal ay mga isang beses lang. Pero yung iba talaga minsan is hindi talaga nakukuha dahil nga malala. So yung iba nga is nagbibigay ng antibiotics. Kaya lang buntis yung inahin nila. So ang tendency nakukunan po mga idol. Susubukan nyo muna magbigay ng herbal na kagaya ng oregano. So kunin nyo yung katas. Tapos sa inyong isupa nyo, ihalo nyo sa 10 to 15 ml. So pa-syringe. Pa-syringe po, pa-oral. Susupan nyo sa inahin nyo. Umaga at hapon. For 7 days. Safe naman po yung sa buntis yung oregano. Dahil yan po ay herbal. At talagang natural po. Walang halong chemical. So yan po ay safe sa buntis. So subukan nyo muna pong yun ang igamot nyo. Then sa mga painom, maghalo kayo ng molasses. Dahil ang molasses is mayaman sa vitamin C na nakakapag-boost ng immune system ng mga alaga nating kambing. So ang tendency, pag nabuboost yung immune system nila, nalalabanan po nila yung ubo at sipon. Ngayon, pagka nagpakain po kayo, haluan nyo po yung painom nila ng asin at molasses. So kung meron din kayong mga vitamin C powder na vitamins, maganda rin pong ihalo yon dahil nakakatulong din yon para nga po maboost yung immune system ng isang kambing para lumakas po yung immune system niya at malabanan niya po yung sakit na ubo at sipon. So sa ganung pamamaraan, hindi tayo makakapag-apply ng antibiotics at less worry din dahil hindi basta-basta makukunan yung mga kambing natin dahil nga hindi tayo nag-a-apply ng mga antibiotics. A few moments later. Yan mga idol, meron ako ditong buntis ng 3 months, halos 3 months ng buntis. So kita ko na yung development sa paglaki ng dede niya at etong inahin na ito is may ubot sipon din, pero sa pagbibigay ko nga minsan ng oregano sa kanya at yung vitamin C powder, kagaya na, at saka yung paghahalo na rin ng molasses, is natutulungan siya para maboost yung immune system niya para malabanan yung ubot sipon. So ito, malala yung ubo nito at sipon, pero nalalabanan niya at nawawala din dahil nga po, nakapagbigay po tayo ng mga vitamin C na talagang nakakatulong para po maboost yung immune system nila at malabanan po yung mga ubot sipon. Di ba ang tao, pag may sipon ang tao, siyempre paiinumin minsan ng mga Joseph, mga antibiotics, then binibigyan po sila lagi, nirestahan ng doktor ng vitamin C. Siyempre, kailangan natin ng vitamin C para nga nabubus yung immune system natin, para nalakas yung baga natin, at maiwasan po natin ang pagkakaroon ng ubo at sipon. Ganoon din po sa kambing mga idol, pag binigyan natin sila ng vitamins, ng vitamins is matutulungan po sila para maging healthy at nasa ganon is malabanan yung ubo at sipon. So mahalaga mga idol is maganda ang katawan ng inyong mga kambing kasi pag magaganda ang katawan, mga healthy, malaking posibilidad niyan na hindi niyan basta-basta dadamdamin ang ubo at sipon. So parang normal lang yan ngayon dahil nga taglamig, tag-ulan. So uso po yun ngayon mga idol. Kaya pag kayo may mga ubo at sipon, huwag kayo basta-basta magpanik. Ngunit gamutin po muna natin ang mga herbal at yung mga pang-alternatibo gaya nga ng mga pagbibigay ng vitamin C. So para maiwasan ang pagbibigay ng antibiotics.
At ang isa pa, mga idol, na kinakailangan nating iwasan na bawal sa kambing na buntis ay ang ma-stress sila. So pag magtuturo kayo mga idol ng mga vitamins sa mga buntis, so iwasan nyo magbigay ng kung ano-ano. Ang kailangan na ng buntis ay calcium at iron. So pag alam nyo 3 to 4 months ng buntis, huwag nyo nang turukan para hindi ma-stress dahil konting panahon na lang isa anak na yan. Ako nag-i-inject sa loob ng 1 month na pagbubuntis hanggang 2 months. So sa 3 months, bihira na ako magbigay niyan kasi 3 months up, malaki na talaga yung tiyan niya at saka mapapansin ko na malapit na siya umanak. Konting panahon na lang, mga 1 to 2 months isa anak na, kaya hindi ko siya pinapakalman. Nagbibigay na lang ako ng mga powder vitamins sa pangapakain niya na sa ganun is iwas stress na rin po kasi pag nag-i-inject, nakaka-stress din po yung mga idol. So pag nagkamali ka, possibility na baka ma-stress ng sobra, baka po makunan din yung mga inihin natin. Mga idol, sa mga nagtatanong din kung safe po ba daw yung Scurex tablet na gamot po sa nagtataing kambing. So safe po yan sa buntis mga idol dahil ayan po ang ginagamit ko. Sa tuwing nagtatai po yung kambing ko, mapabuntis man po or hindi, ay talagang effective po yung gamot na yan mga idol. Dahil tested na yan mga idol, marami na pong nakapagpatunay na talagang nagalig yung gamot. Yung pagtatae sa gamot na yan mga idol, yung Scurex, magandang gamot po yan mga idol. So talagang highly recommended po yan mga idol. So safe po yan sa buntis at pag nagtatae yung mga inihin yung buntis, so minsan yung iba, gaya ko, pag alam ko malala yung pagtatae ng inihing buntis, magpupurga po ako ng penbendazole, which is safe po yun sa buntis, yung penbendazole. Then after ko mag-deworm noon is, binibigyan ko siya ng Scurex. So ba't ba ako nag-deworm? So isa kasi sa kadahilanan, bakit nagtatae yung kambing na buntis is, hindi dahil sa mga nakain niyang murang damo. So, dahil na rin ito, dahil marami siyang bulate or hindi siya nade-deworm. So, yun po yung isang dahilan kung bakit nagtatae yung mga inihin natin buntis. So, wag kayong magtaka kung sa tingin nyo is nagtatae yung mga buntis nyong inahin. So, normal lang po yan, lalo na pag hindi natin napupurga. Dahil nga mapapansin natin may mga bulate. Ngayon, pag nagdadalawang isip kayo mga idol na mag-deworm, so natatakot kayo, baka makunan. So pwede naman pong Scurex na lang yung bigay nyo. Dinudurog yung tablet na yon, halo sa 10 ml na tubig or 15 ml. Isupan nyo, umaga at hapon pagbibigay. So kalimitan yung akin, pag nakadalawang bigay ako or nakatatlong bigay, is nagaling na po sila mga idol. So talagang effective po din yung pagkain nila. Binibigay ko lang sila ng dahon na saging, ipil-ipil. So malaking bagay po, talagang nabalik sa normal yung pagdumi nila mga idol. Talagang malaking bagay din yung Scurex nga, tsaka yung mga pagbibigay din natin ng mga dahon ng saging is nakakatulong po upang mapagaling po yung mga buntis na nagtatae. Ngayon, mga idol, so sa pagbibigay naman ng kumpay, so safe po ang ipil-ipil. So marami nagtatanong sa akin kung safe po daw ang ipil-ipil. So simulat sa pool po, ipil-ipil ang pinapakain ko habang hindi pa sila buntis. Habang nasampahan sila, ipil-ipil pa rin. Hanggang nanganak na po sila, ipil-ipil pa rin. So safe po yan sa buntis. Mga kakawate, safe din po yan sa buntis. Indaigopera, safe din po yan. Halos lahat po ng mga legumes ay safe naman po sa buntis. Ngunit may mga bagay nga lang po na hindi talaga natin pwede ipakain. Gaya nga po daw ng sitaw, patani. So pag nasobrahan sa pagkain ng sitaw or patani, dahon, sa mga dahon na yon is may possibility nga po daw na makunan dahil maraming po daw naka-experience noon, pero talaga ng mga hindi naman talaga recommended na ipakain yun sa mga kambing natin. So damo, konting legumes gaya ng ipil, kakawate, indaigopera ay safe na po sa buntis at talagang solve lang po sila doon mga idol. So iwasan po natin magbigay ng mga pagkain na talagang hindi naman recommended sa mga kambing. So mga recommended lang kalimitan is yung mga napier grass, damo, legumes like ipil-ipil, indaigopera, kakawate, madre de agua, mulberry, dahon ng saging. So yan mga idol ang kalimitang pagkain ng kambing. At corn silage din. So yan po, maganda rin po sa kambing natin mga idol. So safe po yan mga yan sa buntis. Kaya ang iwasan nyo na lang po is may stress yung buntis nyong inahin para po hindi ito makunan. Then pag naka-pre-range yung mga inahin nyo, iwasan yung habulin. Iwasan nyo pong habulin ng habulin. Pag naka-pre-range, kasi pag hinabol nyo ng hinabol yan at talagang na-i-stress yung mga kambing na buntis is may possibility na baka malaglag or baka makunan yung mga inahin nyo. So ngayon mga idol, I hope na may natutunan kayo sa video na ginawa natin. So huwag nyo kakalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit nyo na rin yung bell button pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel. At sa kanon is maging updated po kayo sa mga videos sa gagawin natin. So araw-araw po ay magagawa tayo ng updates about sa goat farming. At soon ay bibisita po tayo sa mga backyard breeders at sa mga farm breeders. Sa kanon is
makita natin yung mga alaga nila at makita na rin natin yung sistema ng pag-aalaga nila para rin po makatulong sa ating mga idol at para na rin po sa mga viewers natin na gusto makapanood ng maraming all about tooth farming. So maraming salamat sa inyo lahat and God bless.